Mega Vlog! So, ito na nga. Dumating na siya. Yay! So, ayun, sinubukan kong mag-order ng Osmo Mobile 4. Meron naman ng Osmo Mobile 5, but hindi ko muna siya part ng budget. So, ayan. Tara! So, what's inside OM4 SE? So, let's open it. So, buksan ko na siya. Tama ba yung ginagawa ko? Medyo matagal din siya dumating. Siguro mga 15 days. So, actually, this is from Hong Kong. So, let's open. Paano ba siya buksan? So, dito siya sa taas. Ay, ano ba yan? Sisirain ko naman ata yung box. Paano ba siya bubuksan? Okay. So, may pandikit. Cherry. Ching, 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 ching. So, what's inside? So, andito yung Osmo. Tapos, ito siya. Dalawa na. Yung grip. At saka yung isa is parang ilalagay mo siya dito just in case yung camera mo is manipis. So, another one is tripod. And here's the charger. So, it's Type-C. And yun lang. So, nakuha ko siya ng mas mura. So, ayun. Try natin siyang i-on. Ayan. So, paano ba? Paano siya? Okay. Ayun. So, ganyan siya. And then, pag nag-click ka ng, kailangan ka kasi mag-download ng app para mas-sync mo siya. Tapos, ito na. Pero, kinakabahan pa rin ako eh. Kasi yung dito is ganito lang siya. So, itong grip. See? Ganyan lang siya. Magnet lang. So, yung kinakatakot ko, baka mahulog yung phone ko. Pero parang hindi naman ata. Maganda naman. Parang durable naman siya. So, ayun. Excited na ako na gamitin to. So, ganyan siya. So, pwede mo din siyang parang ganyan.
Yan. Yay. So nice. So what's inside the camera? I mean in the box. Eto. So i-off ko muna siya ha. Hindi ko alam bakit siya nagbabibrate. Oh, okay. Kasi nahawakan ko pala yung dito. So off ko muna siya. So, hindi ko siya alam paano hindi ko siya ma-off. Sige, later na nga. So, yun lang naman. Yan. Tsaka ito. Tapos, ito. Meron pa pala. Nandito yung mga manual. And then, this one is yung lalagyan. Para pwede mo siyang dalhin everywhere. So, provided na ang lalagyan. Pero, hindi ko pa talaga alam paano siya i-off. Kita nyo? Oh, kasi andito pa siya. So, tanggalin ko. Paano ba ito? Yan. Tatanggalin ko siya. And then, ayun. Yun na. Off na siya. Ang ganda. So, nabili ko siya around, magkano ba? Wala pala yung price dito. So, nabili ko siya around 4 to something. So, ayun. Ito na. Charet! Thanks for watching.